Dito ako ngayon sa isa sa mga vlogger na sinasabihan na ingitero, walang makain, patay gutom, at tigit sa lahat, bibigyan daw nila ng 5 kilo. Kasi kawawa naman, wala daw makain. So, itutur ko lang naman kayo sa 2 bahay ni Boy Sardinas. Alright. Po yung yung pinaka-favorite spot ko dito sa bahay ni Boy Sardinas. Yan. Ito ang kanyang swimming pool. Walang-wala eh. Tingnan mo, tenga yung swimming pool niya. Walang-wala kasi. Patay gutom kasi yan si Boy Sardinas. Tsaka sobrang yabang namin, no? So ito po, first floor pa lang po yan. Tingnan nyo, bike pa lang ng anak niya. No, ayan. Bike pa lang po yan, ha? Hindi po yan totaling motor. No, so ayan po. No? Si Sardinas, patay gutom kasi yan. So, yan naman yung motor niya, tsaka e-bike. Ayan. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka! Kaya naman tayo guys, so tingnan nyo, ultimong tiles, talagang pulido, walang kagas-gas-gas-gas. Yung dingding, solid na ba to yan? Ha? Solid po na ba to yan, ha? May nag-CR pa po. Rinig na rinig po yung CR, yung pag-flash. So yeah, walang-wala pa kasi si Boy Sardinas, patay gutom. Tas wala rin makain, nakakawa. Tapos ito po yung kusina niya, no? Yan po, yan rin po yung taas. Yan yung CR na may nag-uudo dun sa loob. Ayan po yung TV. So may electric fan. Yan, may electric fan din dito. So kung kisame naman, walang problema. Yan, walang-wala po kasi si Boy Sardinas. Tingnan nyo, patay gutom. Tapos yung kanin po dito ni Boy Sardinas, hindi po yung kumakain ng puting kanin. Pulang kanin po. Ganyan po si Sardinas kahirap. Minsan naawa ko, binibigyan ko na lang to ng binibigyan ko na lang po dito yan ng cake. Kita nyo, pinapabayaan lang ho dito. Usapang safety lang din naman sa bahay. Kompleto naman din dito si Boy Sardinas. May fire extinguisher. Tama ba yung bigkas ko? Fire extinguisher. Yan. Kung sa gamit lang din naman, yan. May ref. May tauban ng pinggan. May generator. Gago! Ay, hindi. Aquarium pala. Yan. So, kompleto. At ito nga po pala yung Aero Metal Guard. Na, yan. Itong business ni Boy Sardinas, itong malaki na to, alam ko nasa 1K yata to. No? 1K megit. So, raid natin yung rep. Tingnan nyo, walang kalaman-laman yung rep. Sobra. Tingnan mo yung laman ng rep. Ha? Dark chocolate. Walang kalaman-laman yung rep, guys. Walang kalaman. Ganyan kapatay gutom si Boy Sardinas. Walang kalaman-laman yung rep. Ay, wala pa rin kalaman-laman, guys, Walang kalaman-laman. Walang kalaman-laman. Gamot lang yung laman ng rep. So, nasa first floor second floor, no? Ilang floor total? 5 floor. No, 5 floor. So, dito tayo naman. Ha? Wala naman. House raid lang ako. House raid lang. So, dito tayo sa taas. Yan. Ano to, mga order, tol? May order dito. Yan. May tao pala. May tatrabaho pala dito. So, guys, dito tayo sa 3rd floor. Yan, may kita nyo yung mga halaman ni Boy Sardinas ng kanyang misis. Ni ate. Tsaka yung syempre yung kwarto. At ang natutulog na batang iyakin na si Rico. So, yan, ganda ng grabe, pang condominium na, guys. Diba? Dito pa lang condominium na. Hindi talaga kasi sila maniwala. Sa susunod kasi, gayahin mo yung sinabi ni ate. Na? Maya ka maligo.
Para, di ba sabi mo nung, Mahal ng tubig, busit ka. di ba sabi ni ate, ang pogi mo daw kapag Maligo. pag basa daw yung buhok mo. O kaya kaya nilalait-lait kang wala kang makain eh. Hindi ka nagbabasa ng buhok mo, ha? Ba't laging basa? Oo. Laging may pang-spray ka dapat. Loko to, Mga ma-inlove sa'yo yung bumanat sa'yo, si Africanito. Dito is third floor. So yan, may kita nyo yung bintana dyan. At may kwarto pa dito. Ito lang nung kaninong kwarto to. Yes, amin. Yan sa inyong mag-asawa. Tapos yung itong kwarto na ito, yan sa anak niyang dalaga. Tapos tong kwarto na yan ay sa mga bisita. No, so wala, napakapangit ng bahay ni Sardinas. No, totoo nga yung sinasabi nila. Halos walang makain dito. Isang pa lang, panalo na. So dito tayo sa tinutulugan ko. Yan. So medyo malaming tambak lang dito pero alam mo yung kwarto na mukhang kondo, tinatambakan lang ho ng mga gamit. No? Ay, walang wala talaga. Nakakainis. Oo. So dito tayo sa pinaka busog hiningal ako. Sa pinakamataas, no? Tingnan mo. Daanan pa lang, goods na ang ganda ng view. So dito tayo sa taas. Guys, dito ang favorite spot ko. Tingnan niyo kung gaano kalaki yan, no? Hindi nyo makita doon. O, yan, o. Di ba? Guys, ito dito sa pinakatuktok. Nandun si Hansel. Pusa pa lang, guys, o. Mukha ng tigre. Mukha ng jaguar. Oo. O, di ba? Walang-wala talagang makain si Boy Sardinas. Oo. Walang makain. Pangawang nila lang. So, ayan, no? So, may mga kalapati pa pala dito. Ayan. So, kitang-kita tanawin dito. Sa taas, nasa 5th floor tayo. 5th floor. So, may washing machine. Tinatambak lang, oh. Tinatambak lang dito yung washing machine, guys. Oo, dumi-dumi. Grabe, lakas ng hangin. Oh, meron ba kayo rooftop na dito kalakas ang hangin? Wala. Eh, Boy Sardinas lang yan, ha? Kayo mag-alala. Walang-wala eh. Oo, tagutom. Awa naman si Boy Sardinas. Tagutom. Oo, bakit, Hansel? Ha? Bakit? Halika rito. Bakit? Ang masasabi mo sa mga nagsasalitang patay gutom mga amo mo? Ha? Sa mga nagsasabing patay gutom yung amo mo? Anong masasabi mo, Hansel? Ano, miss mo ako? Miss mo ako, bebe? Miss ako, Hansel, Oh, yan, oh. Pusa pa lang, guys. Ha? Pusa pa lang. Kakasing halaga na ng bahay nyo. Ha? Pusa pa lang yan, ha? Oh, kung magkano yung pusang to, ganun din yung bahay nyo. Yung mga tumitira kay Boy Sardinas. Napakalaking yung hangal sa mundo. Alam nyo kung bakit. No? Sinasabihan nyo ng yung tao, patay gutom mo lang makain. Pero di nyo alam yung katayuan sa buhay. At eto pa, pupunta tayo sa bahay na isa pa. Oo, kala nyo isa lang bahay ni Boy Sardinas. Dalawa yan. Tatlo nga yan, may resort pa, diba? So, puntahan na natin. Let's get around. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka. Ano yan, si Kuya, kilala nyo na yan, diba? Nakita nyo yun sa vlog. Kaninong bahay to? Hey, pare Mike. Kasi sino yung si Mike, a.k.a. Boy Sardinas. O yan, alam nyo na. Maraming kasi nagsasabi, kay Boy Sardinas, patay gutom, wala daw makain. Hindi totoo yan. Matulungin nga yun masyado. Wala daw makain, makakaya naman sa inyo. Hindi nyo nagpapagawa pa ng bahay. Ang ganda pa ng bahay, doon sasabihan nyo walang makain. Mga tsunga. Yun na nga, no? So, nakita nyo naman na, nakita nyo naman na yung buhay ni Sardinas, ni Boy Sardinas. Kaya mga nagsasabi na si Boy Sardinas ay inggit, no? Inggit
at walang makain, no? Parang napaka-posible. Kasi una-una bukod dyan, ang ganda ng bahay niya. May bahay pa siya ngayon pinapagawa. Alam ko, 5 floor din yun. Tapos, may resort pa siya sa San Mateo, Rizal. Diba? Kung may inggit man siguro yung kayo yun. Kayo yun na tumitira kay Boy Sardinas, hindi si Boy. Kasi tutusin, kung may inggit kayo yun dahil nga na yung kung anong meron si Sardinas, yun ay wala kayo. No? Noon na kasi yung tao na yun, kaya sa isa sa mga kinabilibang ko yan, gawa ng yung pera talaga niya na galing sa bulsa niya ay pinangtutulong niya, no? Hindi katulad nyo ng mga naninira kay Boy Sardinas na yung tinutulong nyo, una galing sa sponsor. Pangalawa, sa YouTube nyo nga minsan parang hindi pa ata nagagalaw yung yung sahod nyo, no? Yung sahod nyo sa YouTube mukhang hindi nga yung nagagalaw pang ayuda kasi umaasa kayo sa mga sponsor Diba ganun yun? Diba tama ako? Kaya wag kang timbutete, wag sila Edison Butete Official, sila Boy Sardinas, wag sila kasi una wala pa kayong napatunayan sa sarili nyo sasabihin nyo, hindi kasi kami mayabang, hindi namin pinapakita yung ari-arihan namin. Hindi rin naman kami nagyayabang, no? Sinusupla lang namin o kinukontra lang namin yung sinasabi yung inggit si Boy Sardinas or patay gutom, no? Kaya ako to pinakita, no? Para sa sampal sa mukha nyo. Kaya yun, hanggang dito na lang tong video na to. Yan. Bago lahat, shoutout muna siyempre sa pinaka-idol ko, Sir Rapi Tulfo. Yan, Idol Rapi Tulfo, Senator Rapi Tulfo. Yan, Rapi Tulfo in action. Yan, siyempre sila Pugong Biyahero. And Team Butete, huwag niyo kalimutan na mag-like, share, comment, and subscribe sa aming lahat. Yan. Team Butete, Edison Butete, Calso TV, Dabing ng Davao, siyempre Boy Sardinas. At sa buong Team Biyaya, ako, si Tito Oslik Gibara, Claire Marie Gibara, yan. Kala Boss L, yan. Sa Kuya Batusay na hiniram ko yung motor niya ngayon para makapag-vlog kami. Ayun, siyempre sa lahat, sa Team Bubuli, yan, mega love shoutout sa inyo lahat. At sa mga sumusuporta. At kay Mami Reyna Baher, kay Tita Bebs, alam mo na kung sino ka. Yan, dugtong ko na rin dito, maraming salamat. Kasi nung nakaraan nag-chat ko sa akin na sabi niya, Jay, ako'y uuwi na ng Pinas. So, panahon na siguro para magpahinga. Gawa na ilang taon na rin ako dito sa abroad So hindi ko na may papangako sa iyo kung makapagbigay pa ako ng tulong sa nanay mo. Yan, sa lola mo. Jay sabi niya. Pero gagawa pa rin ako ng paraan para makapag-abot ako ng tulong sa lola mo. Mahal na mahal ko yung lola mo na yan. So salamat talaga Tita Bebs. Kaya sobrang pasalamat kami sa inyo sa tulong niyo at kabaitan niyo sa lola ko. Kaya maraming salamat talaga at napakalaking tulong na unong ginawa nyo sa amin, sobra, no? At sana balang araw magkita-kita tayo. Yan kay Mami Reyna Baher, mega love shoutout sa inyo natin. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming YouTube channel. At subscribe nyo rin po, Boy Sardinas. Yan. At sa buong lahat na nabanggit ko, nandiyan po sila sa description ng kanilang mga link. So hanggang dito na lang, bye-bye and God bless. Kung ayaw mo sa akin, ayaw ko din sa'yo. Pisting yawa ka!